What's up mga ka-BTV? Today magluluto tayo ng Afghani breakfast. Ingredients: patatas, kamatis, sibuyas, sili, tomato sauce, olive oil, at itlog. Procedure: hiwain ng patatas ng pa-cube. Ilagay sa isang lalagyan at iset aside. Next, hiwain ng kamatis ng pa-cube din. Kumuha ng lalagyan at iset aside. Next, sibuyas, hiwain ng maliliit, minced. Kumuha ng lalagyan at iset aside. At yan, nahiwa na natin ang ating mga ricados. Next, kumuha ng kawali, painitin, lagyan ng mantika, change oil, olive oil. Ilagay ang patatas. Haluin hanggang sa mag-brown. Next, ilagay ang sibuyas. Haluin ulit hanggang sa maging transparent ang sibuyas. Next, ilagay ang kamatis. Haluin ulit hanggang sa lumambot ang ating kamatis. Yan. Nice. Lagyan ng asin at paminta to taste. At haluin ulit. Yan. At lagyan na natin ng tomato sauce. Huwag masyadong madami. At haluin ulit. Ayan, wow. Malapit nang maluto. Next, lagyan ng space para sa itlog. Dito, 3 itlog ang ating gagamitin para hindi kakalog-kalog. Budburan ng asin at paminta ang itlog. Coveran hanggang sa ito ay maluto. At yan, luto na ang ating breakfast. Next step, kumuha na tayo ng kawali, magpainit at ilutuin na natin ang ating parata. At yan mga ka-VTV, luto na ang ating Afghani breakfast. Yum, yum, yum! At yan mga ka-VTV, tapos na ang ating breakfast. Please don't forget to subscribe, mag-like at mag-share. Babush!